magpapausok ako ngayon. Ito yung gagamitin ko. Ay, tuloy-tuloy na yung lagnat ko ba. So, lamig na yung katawan ko. Itong jacket na, hindi na kasya sa akin ba. So, gagantuhin lang yan, no. Kaya nagtuloy-tuloy na yung lagnat ko ba. Akala ko okay na ako. Stop pa natin. Magpapausok ako tapos inom ako ng black na kape. Herbal din yun. So, ganito yung ginagawa ko kapag nilalagnat ako or kami dito sa bahay. Nagpapausok. Ito kasi ay tagbara sa sipon. Malaki din tulong nito sa amin. Ayan, as you can see naman, wala na siya, konti na lang yung aking pula-pula, pero sakit ng ganito ko ba ilong ko. Mag-iinom ako ng herbal. Ito yun. Ito. So, inumin ko yan ngayon para maging okay yung pakiramdam ko. Magtimpla muna ako. Ang sama talaga ng pakiramdam ko ba? Sobra hindi ko maintindihan. Butid na kayo akong tiyan. Ayan. Nag-jacket na ako kasi sobrang lamig na ba. Half lang yung aking lalagay. Tubig. Ayan. Kita nyo ba? Tapos, dito ko siya isalang kasi mabilis dito sa electric namin eh. Meron kami din dito. Tapos, iba din yung lutuan namin. So, pakuluan lang natin yan. Nakarating lang din ni Nacho. Kahit may sakit ako, nakapagluto pa rin ako. So, ito yung niluto ko. Biryani matan. Ilagay ko lang yan dun sa table. Kakain na yan siya ng kanya. Kahit nilalagnat ako, ay nakakapagluto pa rin ako. Kaya, yan din yung isa sa mga bagay na nagustuhan sa akin ng asawa ko. Kahit hindi ko nakakaya, talagang pinipilit ko pang gawin. So, kita nyo ba? Maraming benefits to. Choco ba yung tawag dito? Choco. Ito. 2,000 years later. So ngayon, medyo okay na yung pakiramdam ko. Hindi na ako nakapag-video kahapon kasi nga sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. And then by the way, check up ko pala ngayon, no. Naglalaba pala ako ng nilabhan ko. Check up ko ngayon. At saka mag-ano din ako ng mga painkiller sa aking likod kasi sobrang sakit. Which is normal lang naman yun sa pagbubuntis, sabi ng asawa ko. So, gawan ko muna ng tea yung aking asawa kasi gising na. Kainin lang yan kay egg, breakfast niyan. Tapos gumawa na ako ng salad para sa baon niya mamaya sa office. So tawagin ko muna siya kay ready na yung kanyang tea. And then kakain na lang din ako kasi mag-ready na kami papunta sa hospital kasi nga check up ko for today. Sa 6 months ni baby kasi monthly na yung check up ko eh. Tapos pag 9 months na siya, every week na yung check up ko. Ayan, kakain lang ako. Yung boses ko iba pa rin, no? Kasi nga, mayroon pa akong sipon. Kakain lang ako. Ito yung ulam ko. Ayan. Ang palaya yan, niluto ko kagabi. Mayroon itong kape. Which is good ito sa buntis. Ang palaya. Marami itong vitamins. Yung asawa ko pala hindi mahilig sa mga gulay-gulay. So, more on carne yan sila. Yung sing-sing ko pala sa kasal namin, tinanggal ko kasi lumalaban na yung mga daliri ko. Talagang tumataba na ako. So, masakit na siya, kaya hindi ko na muna siya sinuot. Suot ko na lang siya pag nanganak na ako, pag medyo pumayat-payat na.
dito sa bahay, ako lang kumakain more ng mga gulay-gulay. May mga gulay na kinakain niyan siya, pero yun ay sambar. Indian na gulay din yun. Mixed na gulay ba? Meron ako sa YouTube ko yung ginuto ko na sambar. Yan ang gustong-gusto ng asawa ko. Tapos partner rin ako ng apam, mga ganyan. Dosya. Yun lang yung gulay na kinakain niya. Pero ito, pinatikim ko na ko. Halos itaog na talaga yung kawali. Nung pagkatikim niya, ang pait daw. Kaya after kumain, magbibihis na ako. Then yung asawa ko maliligo na lang. CR na siya ngayon tapos na mag-tea. Hatid ko na rin sa school si Nacho. Diba? Kahit may sakit ako, naano ko pa rin yung obligasyon ko dito sa bahay. Gahapon, grabe yung lagnat ko. No choice ako. Ako lang dito sa bahay. Yung asawa ko sa trabaho na, so kailangan ko talaga siyang ihatid. Next month, nandito naman na yung mga biyanan ko, so hindi na ako masyadong mahirapan. Yung dalawang mag-asawa nandito na yun sa January. So hindi na ako masyadong mahirapan. Kaya I'm sure ang maghatid na sa baba na yung biyanan ko ng lalaki. Parang pinaka-exercise na kada umaga. Lakad-lakad siya doon sa baba. Pag hindi naman yung biyanan kong babae, no? More on luto talaga yun siya. Naku, maaga pa lang. Nakaready na yung pagkain. Ganon niya sa India nung umuwi ako. Ang aga niya lagi magising. Maaga din naman ako nagigising, pero linis lang ako ng naglilinis lang ako ng kitchen nila. Tapos siya nagaluto. Doon ko natutunan yung mga Indian food more on. Araw-araw ba naman kami magkasama sa loob ng isang buwan. Nag-ano nga ako doon ng isang buwan. Nag-stay din ako ng isang buwan doon. After namin cancel. Aralan ko talaga yung mga pagkain nila. Mga simple pero masarap. Tapos yung madadaling lutuin. Doon ko talaga natutunan yun. More on doon ko talaga natutunan sa biyanan ko. Kaya pag nandito niya siya, hindi na ako mahirapan din magluto. Kasi alam ko na may mga putahin nila. Rice is right tayo. Mag-rice pa tayo kahit kulang man. Diba? Yung isang kaldero ko lagi. Lagi na lang kalahati pag ako kumakain. Sulit-sulit ko na rin yan kasi pag nandito na talaga yung mga biyanan ko, ang dami ng bawal. Ang daming bawal sa kanila ba. So, sulit na natin. May baon din ako, may pa-hospital.